Ngayong gabi, pag-usap, mga angkol o mga ante. Tugod din na sa ninyo nga mga nasa tagahot-tahuran. Sa mga nasa lansangan pa ngayon. May nagsabi sa akin na isang Grab driver, uuwi na lang daw siya kasi sobrang traffic pa hanggang ngayon. LKK kang dakokor, luoy kakaayo. At syempre, bago po matapos ang ating programa, shout out muna tayo sa mga nag-message sa aking fan page sa Totoy Bato Official. Si Alex Balyeras, sabi niya, magandang gabi, boss Totoy Bato. Ako po si Alex Balyeras ng Taguig. Isa po akong masugid na taga-subaybay sa iyong programa. Maraming salamat, Alex. Ito si ayun, nawala. Sabi niya, pabati toy kay katulgon ko kaayo. Isip ni. Ayan, medyo nag-stack up yung cellphone natin. Anyways, sa lahat ng mga nasa lansangan pa ngayon, good evening. Ayan, balik po tayo sa pinag-usapan natin kanina, no? Yung tungkol po yan sa mga bagay na nagagawa sa atin ng mga lumang larawan at mga videos na meron tayo, no? Alam na po natin yan, yung mga lumang larawan ay pinupukaw ng mga ito ang iba't ibang emosyon at nagkaroon ng malaking epekto sa mga individual, no? Siyempre, unang-una, nandyan yung nostalgia effect. Mga lumang larawan na kadalasan nag-trigger ng pakiramdam ng nostalgia, no? Nagpapabalik sa mga individual sa mga nung mga nakaraan. So pag nakita mo yung picture, it brings you back to the memories. Yung memory recall, siyempre, yung pagtingin sa isang lumang litrato, maaring pasiglahin ang memory recall. Basin o giango-ango na ka, pag natingnan mo yung picture mo, yun, bumabalik yung alaala mo. Personal reflection, siyempre, nagbibigay ng pagkakataon yan para sa personal, no? Yung pagmumuni-muni nung nakita mo yung picture. O, di ba? Siyempre, connection sa pamilya at siyempre sa lahat ng mga nangyari sa buhay mo. Ganon. Mga larawan ng pamilya, naalala mo yung sino yung, alam mo, bata pa, nakita mo yung family picture nyo. Nakita mo kung gaano kakabulyagon. At siyempre, no, epekto sa emotional din. Nung nakita mo yung lumang picture, naalala mo, o nga, no, ito yung nagkaroon kami ng breakdown sa aming pamilya kasi napurdoy me. Oo, yung ano namin, nagkaroon kami ng sa business namin. Pagkikwento, isa din yun, pag nakita mo yung picture. Ay, o nga, no, ito yun, no. Naalala mo ba ito nung pumunta tayo sa isang kainan sa fiesta? Oo, nung umuwi ka, bit-bit mo 2 plastic. Oo, yung pagkain. Humba at saka yung pinatatasan. At syempre, eto, hindi to malilimutan to. Yung mga lumang larawan na maaring magsilbi bilang mapagkukunan ng inspirasyon para sa inyong mga anak, no? Pag nakita yung picture mo na isa kang nakadawat ka, nakatanggap ka ng award, meron kang medal. Ayan, sasabihin mo, eto nak, baka akala mo ganito ako ka loko-loko. Dili ko maldito, nak. Pero tingnan mo yun, no? Maldito ko, nak, pero nagka-award ko. Ayan, yung mga kwento mga ganyan. Alam mo mga kabisyo, no? Etong essence ng ating sinasabi natin ng mga lumang pictures, mga lumang larawan, mga lumang videos ay may kapangyarihan, no? Para pukawin yung ating emosyon, ng ating mga alaala, yung ating mga nakaraan. At syempre, nagsisilbi itong bintana sa ating personal na mga nangyayari, mga kasaysayan, at syempre nag-aambag sa mas malalim na pag-unawa sa kung sino tayo at saan tayo nanggaling. Halimbawa, galing ako ng probinsya, pag nakita ko yung isang picture, ito yun. Maraming mga recalls. Kaya ito yung sinasabi ko lagi sa mga bagong tubo ngayon at saka ikaw na bagong luma. Since na libre na yung mga pictures ngayon, hindi kagaya dati na binibili natin. Kumbaga, nagpapaano pa tayo nagpapadevelop pa tayo Mahal pa yun 12 shots lang yun. Ngayon, you have all the time. You have all the materials, all na pwede mo lang gamitin.
And gamitin natin to ng tama. 'Di ba? Para maalala natin to. In a matter of how many years, siguro 5, 6, 7, 8, 10 years or kaya 20 years kung buhay ka pa niyan, ipagyayabang mo yan sa iyong mga anak, sa iyong mga apo, na eto ako dati. Ganun yun dapat. Di ba, Uncle? Di ba, Ante? Ayan po, bukas po magkita-kita tayo sa may San Andres, no? Dito sa may Manila, sa ating MBC Operation Tulong, ating launch natin. At ako na po yung magpapaalam. Marami pong salamat. Kinigya po ng inyong pambansang kigol. Ako po si Totoy Bato. Sa atong mga driver, sa atong security guard, tanan nga naminaw din dinhi nata. Totoy nata laba. Enjoy your weekend. Enjoy your Saturday, mga kabisyo. Right here pa rin tayo. Balik ta sa Domingo. Lunes na sa 90.7 Love Radio. Amping pirmi, mga kabisyo.